Be, ano ba? Kati. Ha? Cute nga eh. 1, 2, 3, go! Ba't ganun yung mukha? Gusto ko yung number 62. Ay, salamat. King. Jules.
please subscribe to Arwen's vlog. Arwen's vlog? Isa pa? Wala pa yan ah. Girls are saying Ayun na. Ang bilis. Sakit? sakit. Paiyak. Sige po. Paiyak na pala. Yung sa atin, sakit. Masakit, hinila. Parang injection lang pala po. Parang Kaya may lang ba sa'yo? dito. Ha? Hanggang ang tingin. Sapate. Sa pang... Hindi mo pasok.
Thank you. In my mind, gusto ko mag-vlog. Pero parang di ko nang di ba? Pangsitan na Mas mukha pa ako magnanap. Ako yung hinahuli ng mga lost to. Hindi ko nga makita yung future ko. Malabo. Pwede siyang nakita sa sarili mo. Natural. Sa bakit